What's up mga ka-angler? Welcome to my first how-to video, and into this video ipapakita ko kung paano magpalit ng spinning reel knob. So ang papalitan nating reel is yung Shimano Sedona 3000 series. Ayan. At syempre ang ipapalit natin is yung Gomexus reel knob. Ayan. Gomexus. At syempre kailangan din natin ng tools. So ito ang gagamitin natin pang unscrew sa mga screws. So guys, umpisa na natin. So ilalabas ko lang lahat ng gagamitin. Buksan muna natin to. Paano ba to? Ayun. Ayan guys. So ito yung mga screw nya. So makikita nyo marami siyang screw pero hindi natin to magagamit lahat. Ayan. So ito yung knob. Ayan. Syempre may manual. Ayan. So dito. So ito yung pinaka knob na ipapalit natin. Maganda-ganda rin siya. Bagay sa kulay ng Sedona. So talagang ito yung binili kong kulay para mag-match dito sa reel na papalitan natin. Oops. So ganyan siya guys. Ayan. So dito muna yan. Syempre ito kailangan natin tanggalin to knob na to. Alright. Let's get started. So ito siguro pwede. Ay, medyo lang siya. Ayan guys. Mas maganda ito yung malaki. Ayan. One down. Two down. Ngayon kailangan natin tanggalin to. Ano kaya ito to? Ang sungkit natin. Yun. Tanggal. So kung titignan nyo may screw pa siya sa loob na isa. Medyo malaki. Try natin tanggalin. Medyo maigpit. Ayun. Tanggal. Oops. So guys, madali siyang matanggal. Ayan. Ayan, so may screw din siya dito. So itatabi natin to. Sa tingin ko hindi na natin to magagamit kasi meron tayong mga screw dito. So guys, ganito siya yung handle nya. Ayan. Sa tingin ko kasya naman dito kasi ayan, tamang-tamang talagang na-design to para sa mga reel na to. So kailangan natin gawin ngayon is ilalagay yung sabi dito washer muna, then bearing. Okay, napaka-importante pa rin kung sundin natin yung manual. Okay, so titingnan nyo dito may extra din siyang ito yung kabitan ng knob mismo. So hindi na natin to magagamit kasi meron na siya
At saka ito, marami siyang washer at saka screw. Pero hindi natin to magagamit since eksakto rin naman yung fit naman tong knob sa ating reel. So sa tingin ko isang washer lang o dalawa yung magagamit natin. Pero itong bearing, dalawa lang. So according dito sa manual, gagamit tayo ng dalawang bearing. Okay. Tapos isang washer lang. And syempre yung screw. So una, ilalagay natin yung washer. Ayan. Ayan, saktong-sakto lang. So next is yung first na washer. Ay, na bearing. Ayan. So sa tingin ko, lagyan muna natin to ng oil para maganda yung ano niya, ikot niya. So may oil ako dito. Ayan. So ayun guys. So lagyan muna natin ng oil yung bearing. Daiwa reel guard oil. Yung isa is yung grease. Pero pag mga bearing, oil yung nilalagay ko. Alright. So ilagay muna natin. So saka natin sprayan. Konti lang. Ayan. Then next is ito, ilagay na natin yung knob. So kung makikita yung ganyan. Ayan. So swak na swak. Ayan. Okay. Then next is yung isang bearing ulit. Ayan. So lagyan ko muna ng oil. So dito na shoot ko muna. Ayan. Ayan. Pasok. Lagyan natin ng oil. Konti lang. So next is screw. Ayan. So screw. So pasok na siya. So wag masyadong mahigpit. Okay. Kung makita nyo, napaka-smooth. Ganda ng ikot. Ayan. Tapos ilagay na natin itong kalahati ng knob. So ayun guys. So napakadali lang po maglagay. Siyempre, basta may manual na susundan. Okay. So guys, ito na po yung pinaka complete na ano. So ang ganda. Bagay na bagay sa grill yung knob. Maganda yung kulay niya.